Nothing. Oh, this is chilly. Don't go, don't go. Stay. Andito na ako sa park. Ayan, ang ganda. Green na green. Ito naglalaro sila. Ayan, ang ganda dito. Kunti lang ang naglalakad ngayon. Ganda ng araw eh. Ako papatong dito sa medyo mataas na lupa. Mataas na lupa. Ito yung park. Hindi masyadong malaki. Malaki para kasi nandoon din. Ayan. May sa likod pa. Ano kasi to yung golf course. Kaya ganun siya kakinis yung lupa na may grasses. Napaka pantay-pantay siya. Tapos pag umuulan siguro may lagayan, may tubig dyan o kunting swimming pool na maliit. Pag umuulan. Ayan. That's very nice. Ayan. Maganda dito siguro mag-picnic during summer pag init. Malawak din pala ito. Malawak din. Ayan.
Yan, kahit saan-saan dumadaan yung mga tao. Marami siyang lusutan. Entrance. Daming ibon. Okay, parang sinasadya pala na hinuhukay yung yung lupa. Ayan, meron na naman sila doon. Yung squirrel naglalaro. Saan na ba siya? Ayan yung squirrel. Daming squirrel dito eh. Kadikot ng camera. Ayan, may hukay din siya dito. Parang sinasadya pala nila. Ayan. Ang ganda ng golf course. Pantay-pantay yung grass. Ayan oh. Pantay-pantay siya. Very nice. Ayan, may ibon. Siguro boy and girl yan. Ayan. May kukuk. Yung tumutunog na. Ayan, may hukay din sila dito. Siguro sinasadya nila yung mga naglalaro ng golf. Yan, maraming tao doon. Yung squirrel naglalaro against the light.